Kanyo. Good kapas, good marijuana. Naday nagtugtog dito, jam-jam dito. Kung jam-jam daw ta dito. Vlogger daw mi sa Siargao for today's video. Pag-story ako, today, first day na mo diri sa Siargao. Madungan. Layo ka. Ay, wala ko Madunggan na, makita. ano yung microphone? Hindi ko gani alam saan ang makita. din. Ano na ako? Di ba 360 man na, like tanan. So, paano? So, makita din tayo. Tanan. Okay. Tanan dyan. Kung diri na ko i-face ang camera. Okay, lagi wala na yung blind spot. Okay. 360 dyan. Nya, pag i-edit nimo kay i-move nimo ang sa. Oh, ay, Oh, yawa. sa nasin. Wala ko kasi. I-sensor lang siguro kung lahat yung kuman. First day na nagsakit akong likod. Kana mo siya doon nakita siya, dito siya. Siya mama. Pilipinas, ano tingin? Unsa? Asa to mo adto? Magtuyok-tuyok ta karon sa Cloud9. Di naman nata ni Cloud9 dito. So, din na po. Cloud9 pa baghapon ni siya. Yung ano gitanggal nito murag balay-balay dito. Cloud9 extension. Cloud9 extension mi karon nag-walk. Saka pag-vlog-vlog ani mag-walk ta. Puro man i-walk. Dito. Mangita tag kay Chat. Joke. That one. Joke lang. Nawo to biro. Wala. Murag ka siya to naman po. Nalami yung ako ano. Yung ako mango shake. Oh, wala na sila ako ano. Napil na ako. Medyo. Wow. Ayun. Ay hala, nice ang ilang patag na dito. Pwede na kapag sinilas dyan. Tumbak agad niya. Ano ang Bitugan ko. Mulaban gyapon. First day at Siargao. Happy birthday. Happy birthday. Nakikaon na kita. Oo, mga sa ito, bigyan sila yung food. Happy birthday po. Bilis na naglaki ng anak niya na. Palit-palit na yung tag ice. Namu, namuya ah. Wala kang bebe. Ate, wala na din yung kaguran. Ano ni birthday? Hello, happy birthday, te. Wow. Boat ng ayun sa no? Kaya? Kaya. Kaya. Ah, Bayad na lang sa tao. Taas na ulo, anak. 1, slide ng 2, nagtudlo sila diri. 3. Wow, cafe Coco mo. Uy! May mga ano dito, bars. As in, dahil mag-dinya din ang bayad dito sa ating state. At mga ginasan, gano'n mga TikTok na mga bar hopping. Ano ba pinagod ko? Oh, sarap. Ano yun nandyan? Ano yun nandyan? Ay, menu man na. Ha? Oh. Wow. Hey, they spoke English to you. You should speak English also. You know, drone kong English, gusto ko English na ako. You should start Ang mali talking sa Saman no English. is wala nila ginani ang shore goal. Ang ila kay gipang
Pangkural nila Di pangkuran nila kung isa ila dapat wala nila dapat Mga ano biga po ng mga tao maglapaw-lapaw. Ano Jud. kung mga taon ko? Tayo Ay makasarili. wala na din. Makasarili. Muna Exit na. Koral na. Territorial kay mga taon ko. Kaso natuyok na nato ang Cloud9 extension. Kayo dito may dapat. Nice to, nice dyan. Muna na yung paano na yun nga Delete na diving. Madungan na yung gayo. Ay, as is. yung may Malakas ang pick up nito. Felix Surf. Ah. Radyo, ang dami na na. Ako nagdala ko phone ba? Wala ko pang picture. Ito ang matil. Saon ko ni. Saon ko ni. yung so Walking. Nice ang hawak. Ano, nagdala ko phone ba? Aesthetic ba ito? Aesthetic. Tupi na ito ba? and last Thank you. Kami nagabunti first dito. Nice. Ay, gipo sa dayon. Tumbo na kung ano, injured na maka first day wala. Hindi pa lang ginagawa. Kiyang-kiyang. Tada! Di may kabalo sa Ay, i-press dito sa center. Sa Maday. Press daw sa center. Bye-bye. Pwede rin yung balik din yung gabi, di ba? Pwede na tayo. Kato lang ticket. Wala na yung magbantay din sa gabi isa. Ano yun? Good God, good Mario.
Kata kag lingot. Pwede yan magadi-agi. Wala interview dala ko sa Ito mo siya kung nagagi sa schedule. Ito, story mo ito. Dito ko, si Gami, sila Alex, may flower roll dito sa red. Oh, sino mo na rin ako dito naman? Ay, siya. Ay, Binet. Tingnan. Mabala. Fish. Hoy, hello there! How are you? I'm fine, thank you. Samahan niyo ilong ba? Gusto mo? Kanina lang. Kanina mo. So far, wala man. Okay lang. Huwag ma. Ano ako senior? Kaya tinaman ko mag-island na Land tour kayo, island natin kami bukas. Tapos land tour kayo. Ano mo? Ilan kayo? Laban. Go, go, go. Saan mo? Wala, mga ka-office mo. Grabe. Ay, gata. Oy, ikaw na. Bye-bye. Bye. CRT only. Wala, makaayo mo. CRT only guys. Kailan ako pa? Ano? Ay, oo. Jokes, oh. Marco! Kilala mo ba to? Kuya Jokes, Siya yung mga nagka-clown doon sa nyo. party mo. Kung baby ka pa. Dali, pakita tayo, dali. Clown ba? Lahat, Dok. Come on, Marco. Come on, dali. Ayun na. One, Small world. two, three. Dok, kita mo kita. Wala na, man. Wala na. Binigyan ako tigulang na kagad. Ganyan na yung mga baby na Sabi mo na, babe. Ulog kayo, no? Siya yung nag-host, di ba? Ayun. Bye, Sige, Dok. bye-bye.